Ano na? Rule. Uy, katsada ya. Ang sima comment ni mo, ana. Plus home bean coffee. Ana. Harlan. Isa, Harlan o Harlin? Yeah, pag sure ba? Kulang naman siguro kas kape. Grabe siguro nagmusulod ka doon. Ay, mahal kayo. So guys, murag, di nato ni afford. Agirta. Tsada king light niya, Teo. Tsada pala din, no? Tsada. Tsada, maganda. Yes. Kuya Jan, may ano ako sa'yo. Kunyari may GF ka. May GF? LDR kayo. Girlfriend? Yes. Nagkakilala kayo sa online. Oh, tapos? Kunyari arrive niya ngayon. Susundin mo doon sa airport. Oh, Kung tapos? sa reaction mo makita ni mo siya. Si daw, giatay ka. Nonchalant lang. Paano nonchalante? Paano nonchalant? Yung silent. Abi kung mudagan ka. Katabi ng Edonchumeta. Ano ba yun? Edon Solueta. Basta yun na yun. And then, Kuya Jan, may big eyes doon. Oh, big eyes. Yes, ayun o. Big eyes. Giant, ano din. Malaking mata o malaking yung yellow? Malaking mata, tapos malaking tao. Saan? Ayun o. Ayan yung 3D nila dito na. Dalawa pala yan? Yes. Grabe. So, hi guys. Andito na kami sa may 3D. Anong tawag yan? Advertisement o commercial? Te, sagutin mo yung tanong niya. Ano din yung tawag? Commercial or advertise? Ano yun? Tanaw ba ko ng iring guys? Gadula-dula. Bonifacio High Street pala. Yes. Tingnan nyo guys, daming mga chicks. Tanawan niyo guys, daghang chicks pero ni isa walang kay Kuya Jan. Kita mag-interview mga lang tao. Wala na kay kamera. Wala. So pretty. So nalipat na yung doon. Dito. Oo. Wow, kaayos siya light Kuya Jan, promise. Parang siyang iPhone yung phone ni Kuya Jan. Nice. Yes. Super. Giant monster, Kuya. Sabi ko na may ano. Gentle. Sorry na, te. So, Kuya Jan, anong plan? Ang ganda ni ate. Ang ganda, Kuya Jan, ng balak. Ang ganda ng view. Speaking of, ang sakit niyo sa mata, ha? Be, Dito against sa. be, ang sakit niyo sa mata. Tama na. Hello, sir. Saan kayo? Sana makita ko dito si Jan Masong. Shout out kay Disney Princess ng Thailand. Unti na lang. Isang A naman dyan. Kuya, kung matapang ka, lapitan mo si sir. Anong sasabihin ko? Sir, patanong nga. Maying gabi eh. Maya ko na ko eh. Asang mini park, pwede pahatod. Tanong nga. So, saan na tayo? Malapit na yung 4. Ayos na. Okay na. Ha? Okay na siya. Okay na, hapit na. So, smile. Isang A.